Guys, kakain tayo ng samyang kasi umuulan times 2. Ayan siya. Lutuin na natin guys. Ayan guys, pwede na siya. Luto na ang noodle guys. Ilagay na natin ang sauce. Mukbang time na guys. Ayan guys, saluhin na natin. Yummy guys. Guys, hindi ako kasali na. Kuya ko lang po. Ayan guys, samyang challenge. Pinito, magsasamyang challenge. Ako ulit yung dati guys. Sebo lang. Paunahan maubos daw guys. Kaya mo rin ako naman. Kasi po guys, nakaman ko. Jerry, Water. Water Katleya. Kaplaya, Extra hot. Guys, super anghang. Super anghang siya. Times 2 lang siya pero anghang. Nakakausok siya ng tenga. Guys, nag-ganyan na po kami sa gabi guys. Pero hindi lang po sa akin. Guys, may kumakalang batog na doon. Guys, Kahit umuulan guys, pinagpapawisan na ako. Oh. Super anghang. guys, ito si Tay. Pero masarap siya. Sabi nga niya guys. Ang sarap ng anghang. Guys, grabe ang anghang. Guys, hindi ko na kaya. Anghang. Talo sila guys. Talo. Guys, ito na po si Fire. Yung tatlo po nandun po sa sala. Naglalaro. Guys, may pabibigyan po ako dito. Mga olats na sila. Kunti pa lang nabawas sa kanila. Mga nangangain. Kasi guys, konti lang naman yung sa kanya, di ba? Guys, Guys, mag-Nutella tayo. Nutella guys, hindi namin pagkabili. Umiyak na ako guys. Oh. Ito guys. Ang nangyayari. Guys, ito pala yung pulsa namin, no? Guys, grabe ang anghang. Sobra. Yan. Sobrahay ka. Parang Yun na. guys, hindi ako ng Nutella. Parang na siyang naka-lipstick guys. Ito naman yung aso namin ng anak, guys. Oh, ito, oh, guys. Oh. Ayaw magpakita, oh, guys. Ang sarap ng kamis. Carry. Yun guys, hindi namin nakaya. Ito yung akin, oh.
Ay, pinito. Winner. Matera tayo, guys. Ako rin po. Dahil sobrang anghang. Sobrang ang po, kaya tayo po ay mag-Nutella. Guys, Yan, guys. Ulitin natin ubusin. Kasi ang dami pa, oh. Lagyan natin siya ng seaweed. hindi, kakain ako. Balutin natin siya. Yummy. Sarap. Seaweed na lang kakainin ko, hindi ko na kaya ang times 2 samyang. Yan, guys. Kain tayo ng kain. Lagyan natin siya ng seaweed. Tapos ng Akin yung times. guys, meron na. Balutin, tapos isubo. Wala nang anghang dyan sa Sarap akin. talaga. Guys, wala kang anghang. Cherry na yung anghang niya. Hindi po ako ng seaweed kasi po, hindi ko po kaya ng samyang bata pa po. That's guys. Mas bite na guys. Hindi na pa namin kaya ubusin ito guys, kaya sa inyo ba sa panonood? Ito na po, last na po talaga ito. Kasi hindi po namin ito kaya ubusin sa kamano.